Ah, dahan-dahan takbo natin, mga busing. Oras kaya tayo makarating doon. Sirahan si St. Jude. Sirahan o nagkasagyaan. Yan mga boss, medyo umilis ang takbo natin. Medyo maluwag-luwag na konti dito. Kasabayan kasi natin yung malalaking truck. Palipat-lipat pa. Abutan na naman tayo ng red light nito ha. You know, buti may mga puno. Medyo lumamig-lamig yung pakiramdam natin. Grabe ang init ng kalsada. Init pa ng araw. Tumino na rin si Google Maps. Kanina kung saan saan gusto tayong padaanin.
6 kilometers pa mga boss. Aray ko. Ah, makakalabog mga truck. Ah, so mga boss, medyo maganda yung kalsada dito. Kunting ano lang, mga dugtungan lang ng tulay, yun yung ano, medyo nalulubak tayo. Gaya nito. Wap! Aray ko po, lalim mo na. Matagtag talaga tong Inmax na to. So, lagi lang may sakay, may angkas. Pag may angkas naman, maganda yung ano niya, bounce. Pero pag wala, hanggang ko pa naman, 50 plus lang timbang ko, 57. Kaya pag nalulubak, matagtag. Light. 4 kilometer pa. Alam ko, oo. Dito may lubak din dito sa ano, Eastwood. Oh, pagtuk. Sa pagting to, malubak dito. Lalo na yung mga dinadaanan ng truck. Naku po.
3 kilometers na lang mga busing. Lapit na tayo. Madali na sanang biyahe kaso pag matraffic, maraming sasakyan. Doon tayo natagalan sa may buting. Galing na market. Traffic na. Ah, sa may Pasig. May kuko. Ambulance. Ay, putang gas. Ano ba yun?